So ayun po mga amigo, yung sinasabi yung TSL sa mga amigo na maraming tao dito nagtatanong kung kailan kami aalis. Ciao, me che ci sono? Che ha dicho? Estos dos chicas que ha dicho. ¿Quiere beber? Tomar bebida. ¿Ah? Quiero tomar bebida. Pero, ¿qué tú has dicho? Yo no quiero. Ah, tú no quieres. Ah, ella quiere beber. Beber. Hoy viernes visita para el todo bongue a tomar. Para tomar. Ha dicho. Ah, ella llamar tú para tu beber. Esta de aquí, familia para todo bongue. Ajá. Ella viniera aquí para decir ella. Para decir yo, podemos ir ahí para tomar. Después mañana problema. Mañana problema. Sí. Aha. Oh, yun, may dalawang nagpunta dito na babae at sabi ganun ay inaaya si Mami makipag-inuman doon kila Papa Bonggay. Sabi niya Mami ayoko. Ayaw niya at hindi nga na umiinom si Mami na. At iniiwasan niya ang problema. Mas mejor para problema para no hay problema. Ella no vive aquí, ella vive ahí delante. Venir aquí para beber. Pumunta dito para uminom lang. At Porque inaaya pa si esta Mami. cada día bebe. Kasi yung isa po laging umiinom, yung dating friend ni La Juana na yun. Pero si Mahmoud na mapang-asar, ayan po. Si Sophie nag-aayang kumain ng helado. Ayaw daw niya ng pizza, gusto niya helado. Choosy. Tuno kere pizza? Solo helado? Helado raw ang gusto. Ito Mahmoud, keto kere helado pizza. Trabajar todos los días. Mahmoud, keto kere helado pizza. Helado. Oh, helado rin ang gusto, ice cream. Con caramelo. Oh, with chiclet daw, may bubblegum daw, tsaka candy. ¿Qué más? Chicle con caramelo. ¿Dónde tu mamá? ¿Dónde apoyo? Te traje el bufo. ¿Dónde apoyo? ¿Dónde apoyo? Te traje pan cenado. ¿Dónde tu madre? ¿Dónde apoyo? ¿Dónde Ay, no. ¿Dónde ha ido? Rocky. Rocky. Nagpunta raw sa kanyang tatay yung si Apoyo. Tanong ko saan siya. So ayun po mga amigo, hindi po maiksi si Mami na makipag-inuman doon at talagang sabi niya Mami hindi na siya umiinom at ayaw niya ng ganung buhay. Kaya nga po sa totoo lang, 'di ba kaya natin na nagustuhan din si Mami dahil nagbago ang kanyang buhay. Mami, no? Sa hindi po nakakilala si Mami antes to beber, no? Sí. Está en bar, restaurante. Todos. Sí. ¿Cuántos años está ahí? Bar, beber. Mucho, toda mi vida. Todo tu vida. Ayun, sabi ni Mami, sa tinanong ko kaya gaano katagal ka Mami na nag-iinom, ganon. Sabi niya buong buhay daw niya, ganon. Kumbaga, pero cambiar, no? Sí, cambia, porque cuando yo trabajaba antes, cuando yo trabajaba, Ajá. yo en el trabajo, cuando viene niños así, cocinar, día que yo cobraba, yo beber. Domingo, lunes trabajo. Así. Ahora yo no trabajo. Eje. Mi casa quema, no nada, solo. Tú me encontraste solo hacer yuca sentado. Hacer yuca Sí. todo el día así. Cuando no hay trabajo. Ahora yo no tiene bebé, yo no tiene embarazo, yo no enferma. ¿Qué yo hacer aquí sentado? Filipinas también como mi país, igual. Sí. Vale. Igual. So sabi ni Mami ay nung siya daw ay nagtatrabaho, pagka papasok siya sa trabaho, tapos pagka kubrahan ng sahod, inom daw siya ng inom. At wala siyang ginawa kundi maglasing lang ng maglasing. Tapos, nung nasunog daw, nag-start na nasunog yung kanyang bahay, unti-unti na nabago yung kanyang pananaw sa buhay. Kasi wala nga tutulong sa kanya kasi wala siyang trabaho. So, kailangan niyang gumawa ng yuka para magtinda. So, sa hindi po nakakaalam mga amigo, si Tia Cesa ay matindi ang pinagdaanan nito sa buhay, lalo na sa nung nasunugan sila. Kasi walang tumulong sa kanya kung hindi yung ibang mga can ayudar to antes cuando como tu casa. Papa Bonggay, ayudar po ko, no? Sí, papá, ¿con qué daría casa para vivir? Pero si Papa Bonggay ang tumulong sa kanya nung nasunugan si Mami. Después Mami, cuando tu casa quemó, poco a poco cambiar no beber, no? Así. Sí, cuando mi casa quema, yo no bebé más porque yo no dinero. Ese día, ahora, momento así, yo no amiga más.
Solo a casa yo sentado solo días yo así, Ajá. pensar, después llorar. Así. Yo no nadie más. Aha. Ayun, sabi ni Chelsea ay nung nasunugan siya, wala siyang pera, syempre walang pang-inom. Kaya ganun. Ano daw? So ano yun, ang sabing ganun. Sabing ganun ni Diga acá. So sabing ganun ni Tia Celsa. Así, Matina, no vías. Ano daw? May sinasabi si Bambine. ¿Qué ha dicho? Mame? ¿Ah? ¿Qué ha dicho? Preguntaba qué cosa para poner el ombligo. ¿Qué es Cuando esto? cortarnos, Sí, nosotros ponemos sal sí. para curar. ¿Poner? Sal. Sal? Sí. Nagkatanong si Balbina kung ano daw ilalagay sa pusod ng bata. Asin daw ang nilalagay. Sal? Sal para seko. Ayun. Kasi yung puso daw ng bata ay paano daw matutuyo. Ang nilalagay daw ni Mami ay asin daw. Kaiba talaga sila, no? Ayan, no, kumpiyansa kong su hermana. Nagtatanong daw kasi, nandiyan yung kapatid ni Celia at ang sabing ganun ay lalagyan daw ng asin yung pusod. Kaya napapunta si Balbina dito para itanong kung totoo daw ba nilalagyan ng asin yung pusod para daw matuyo. So sabi ni Mami, oo, ganun daw nilalagay. Mami, cuando yo preguntar esto, no? ¿Quién para ti, no? ¿Quién persona no contenta cuando tú vas ahí mi país? No contenta. Hay gente no contenta. Aunque yo aquí yo no lo sé. Pero mucha gente, su corazón no quiere. No quiere. Sí. Pero cuando hablar contigo, bien. Sí, hablan conmigo bien, pero su corazón Pero su no corazón decir no quiere. Sí. Yun. Kaya tanong ka Mami kung sino yung mga tao na ayaw na makapunta siya sa Pilipinas. Sabi ni Mami marami daw. At pagkaharap nga daw ni Mami ay okay, pero pagka isa puso daw ay hindi o hindi gusto na makapunta si Mami sa Pilipinas. ¿Qué esto gente quiere hacer para ti? Vivir Ver yo sufrir. Sufrir. Esta gente quiere ver yo sufrir. Por eso cuando ellos así quieren ver yo solo sufrir. Ayun. Sabi ni Mami, yung mga tao doon na yun ay gusto ay maghirap siya. Ang gusto nila ay magdusa si Tia Celsa. Yun ang nais ng mga tao dito. So marami dito yun na ganun po ang ano ni Mami, ang napipil niya. Kasi syempre ngayon ay iba na si Mami, hindi na kagaya dati. Kita nyo, asa bahay na lang siya. So, meron po tayong isang katanungan mga amigo na gustong malaman din kay Tia Celsa kung ano ang kanyang isasagot. Kasi syempre, ang dami rin nagsasabi na ay si Ruel ay ganyan lang yan, papupuntahin sila Tia Celsa sa Pilipinas tapos parang wala namang plano, yung mga ganon. Yun ang nababasa ko at yun yung nababasa ko sa comment talaga na sabing ganun, parang walang plano. Pag nagla-live ako, may mga sumisingit na ganun na sinasabi na wala daw akong plano kila Tia Celsa. Ang gusto ko lang daw iuwi pansamantala. Tapos yung future, wala daw akong plano sa future nila. Yun yung naririnig, yun ang nababasa ko sa mga komento. Kaya tanungin na natin si Mami kasi lahat po ng desisyon na ito ay si Mami. Mami, no, todo tu decision, esto no decisión para mí, no. Esta decisión todo es para ti. Sí, es decisión. Todo decisión para tus niños, para ti, no para mí, no. Yo no decir, Mami, ven aquí, como así. Como preso. Como así, como preso. Pero todo tu decisión, esa decisión Sí. tú quieres, ¿no? Yo decidí, porque yo he visto cómo tú ayudar yo aquí, con mi niña, escuela, todo. So, Desde la mañana tú no comer. Pero tú preguntas, tía mami, tu niño comido, ¿qué tú comer cada día? Tía mami, tú estás enfermo, ¿por qué hablas así? Tía mami, ¿dónde está Sofía? Pero tú muchas cosas, tú mucho trabajo, cabeza, pero tú pensar para mí, por eso yo decir así. sí.
So, sabi ni Tia Mame, hindi siya pinilit at hindi siya preso. At yung parang sinasakal na sa lahat ng decision po ay si Tia Mame. So, nakita raw ko si Tia Mame kung paano ko i-take care yung kanyang pamilya. So, minsan talaga, madalas tinatawagan ko yan si Tia Mame kung kinakamusta ko, sila Sophie, kung nakakain na. Yun ang sabi ni Tia Mame. Kaya sabi ko nga sa inyo, lahat ng desisyon na pagpunta sa Pilipinas ay kay Tia Mame. Wala po ako doon. Labas po ako sa mga desisyon na yan. Yun po ay siya na ang nagsasabi na lahat ng ito ay kanyang desisyon sa pagpunta niya sa Pilipinas. So ayan po mga amigo. Yung damit po ng anak ni Celia na apo ni Tia Mame ay pinlansya niya. Tia Mame, también yo habla en serio, ¿no? Cuando toda tu familia está en mi país, ¿tú vas a volver aquí más o solo vacación? ¿Qué tu decisión? Esto en serio, ¿ah? Si yo quiero venir vacaciones, depende de mi niño. Uh-huh. Si mi niño me dice que mamá, ya queremos que tú vengas para ver, hay teléfono, yo voy a mandar fotos. Porque aquí para Filipinas, no como Malabo. No como Malabo. Mucho, Sí. mucho dinero de avión. Mucho dinero avión. Para cuando yo vengo, yo tengo que venir mucho tiempo. Ajá. No un día. No, un día. Pues, un año, ya quiero venir vacaciones. No. Ya este año, no así. No, okay. So, ayun, tinanong ko Tia Mame kung babalik pa ba siya dito sa Equatorial Guinea. Ang sabi ni Tia Mame, depende sa mga anak niya. Pero, hindi raw 1 taon, hindi raw 2 taon. Kasi, syempre, hindi naman daw mura ang ticket, hindi ito parang Malabo. So, ang sabi ni Tia Mame ay matagal pa bago siya bumalik dito. Malalaki naman na yung mga anak niya. At yun, wala naman, malaki na yung mga anak niya. So, hindi naman kailangan talagang bantayan. Pero, Tia Mame, todo gente aquí saber tú vas ahí, ¿no? Tú vas ahí mi país, ¿no? Hay mucha gente saber nosotros va mi país, ¿no? ¿No? Sí. Hay mucha gente de saber, ¿no? Sí, mucha gente sabe que yo voy a ir. Pero yo no sé qué día vamos a ir. Tú no decir. No, yo no sé. Mucha gente aquí preguntar. Mucha gente pregunta, ¿qué día vais a ir en Filipinas? Yo he dicho, yo no sé. Vamos a ir, pero yo no tengo fecha aún. Yo no voy a ir ahora. So, ayun po mga amigo. Yung sinasabi yung TSL sa mga amigo na maraming tao dito nagtatanong kung kailan kami aalis. So, hindi sinasagot ni Tia Mame. Sinabihan ko na siya dati pa. Sabi ko, Tia Mame, wag mong sasabihin kung kailan tayo aalis. At masusurpresa na lang sila kapag kami ay umalis na dito. So, pinagkaplanuhan namin ni Tia Mame ang pag-alis namin dito. Dahil hindi maganda na malaman ng mga tao na kami ay aalis. Kasi ilang beses na yon na mayroong nagtatanong kay Tia Mame na kailan kayo aalis, lahat na nagpupunta rito, kailan kayo aalis na tanong. Kasi 'di ba, alam niyo naman po yung nanay ni Tia Mame ay nakakaalam na aalis kami. Pero wala nakakaalam kung kailan talaga ang petsa ng pag-alis namin. So naiisip ko na dapat talaga ay hindi malaman ng pag-alis namin at ito ay dapat sikreto kasi syempre ang mahirap na malaman ng mga tao dito kung kailan umalis kami kasi baka magkaroon pa ng problema. La fecha para mi viaje no puedo avisarlo porque el español dice que donde menos piensa ahí salta la liebre. Yo no puedo decir mi fecha, pero ya estoy para ir. ¿Por qué? Porque posiblemente si yo aviso mi fecha hay otra persona que me puede hacer mal. No todo el mundo me quiere. So sabi ni Tia Mame, hindi niya pwedeng sabihin yung petsa ng kanyang pag-alis kasi pwedeng may gawing masama sa kanya. So alam naman ni Tia Mame yun. So totoo po yan mga amigo na baka may gawing hindi maganda sa amin lalo na kay Tia Celsa kapag sinabi yung petsa ng pag-alis namin dito. At mainam na nakaplano ang lahat mga amigo. Cuando voy a ir solo yo con coche, no hay que lanzarlo porque yo no voy a venir aquí. Coger el coche. Después poner la maleta. Sí. Sí, y también yo no venir aquí. Porque cuando yo venir aquí, la gente va a ver
no? Tú sufres, tú vienes aquí, tú vuelves más. So ayun pa mga amigo, sabi niya mami, nakaplano yung pag-uwi namin sa Pilipinas sa walang makakaalam. Syempre hindi niya sasabihin kung kailan, and then ang gagawin ni Tia Mami ay maaga pa lang ay kukuha na siya ng sasakyan. Syempre maaga silang aalis dito. Padadaanan niya rin yung sasakyan dito sa may likod ng bahay niya, parang walang makaalam. So lahat ng pamilya ni Tia Mami ay wala din makakaalam except sa mga anak niya. Kaya sinabi ko kay Tia Mami na wag niya sasabihin kung kailan ang alis namin. Y también, Tia Mami, todo tus niños no hablar qué día tú vas dejar. Y No, también mi tú niña no sabe. no vas a ver. Sí, y también Sandra, también Jerry, no todos, no puede hablar. Oh, sí. So, sabi ni Tia Mami, kahit yung mga anak niya ay hindi niya sasabihin kung kailan kami aalis. At maganda na wala makakaalam nun para hindi maikwento sa iba. Kasi syempre mahirap na dahil hindi natin alam kung sino yung mga kaaway natin dito o yung pwedeng pagmula ng problema. So ayun po mga amigo, maraming plano po kami ni TSS sa bago kami umalis dito at ayaw namin ng problema talaga. Kaya po ang lahat ay pinaplano namin. Kaya lang syempre mga amigo, ang iniisip din namin dito ay dapat ay makaalis kami ng maaga talaga. So sa mga nagsasuggest, sabi nila ay mag-hotel muna. Nasuggest ko na kay Tia Mami yun. Hindi na raw kailangan. Siyempre si Tia Mami ayaw na gumastos. Ang mahalaga lang ay wag lang malalaman kung kailan ang petsa ng alis namin. Siyempre kukuha siya ng sasakyan at dito niya dediretso. So ayun po mga amigo, I pray na maging okay ang pag-uwi namin. Ang dami nating nalaman kay Tia Celsa. Wala man nanonood ng ating video kaya for sure wala makakaalam ng pag-alis namin. And then sa mga nagsasabi na marami nanonood sa video niyo ng mga ganyan, no. Posible din sa TikTok 'yon, pero sa YT hindi po. Tingin ko hindi. Walang kukontra at walang gagawa ng problema. Kasi sabi nga ni Tia Celsa, walang makakapigil sa kanya sa pag-uwi sa Pilipinas. Nabanggit ni Tia Celsa na lahat ng gagawin niya ay ito ay para sa kanyang anak. So, syempre matanda na rin si Tia Celsa, matanda na siya. So, ang gusto naman niya ay ang iiwanan niya mga anak ay maging maayos ang kanyang buhay. So, ayun po mga amigo, salamat po sa panood ng video na to at God bless. Na-appreciate ko yung paano sila nagdadasal.